ba? Ayun, kakagising ko lang. Umorder kasi ako ng etong brush. Kasi nakaka-facelift daw to. So, susubukan natin. Actually, dalawa na yung binili ko. Para free shipping na tayo. Kasi sayang naman yung ano natin. Bayad ng shipping, diba? So, ayan na. Dalawa yung binili ko, guys. So, ayan. Let's try it. Kasi nakaka-facelift daw talaga to. So, hindi kasi ako naniniwala na nasubukan ko sa sarili ko. Ayan. So, let's try. Ayan, guys. Gaganyan lang natin. Subukan natin. Ayan. Kung may mga time kayo, guys, 1 to 2 minutes. Ayan. Nakaupo lang kayo. Gaganyan nyo lang yung mukha nyo. Ayan. Diba? Napaka-smooth ng brush, guys. Promise. Hindi siya masakit sa mukha. Napaka-smooth lang yan talaga. Ayan, sigawa siya ngayon. So, smooth siya, guys. Ayan. So, hindi kasi talaga naniniwala pag hindi ko talaga nasubukan sa sarili ko. Kaya bumili talaga. So, ayan, guys. Nakakalipat talaga siya sa mukha, guys. Tingnan nyo naman. Instant gift. Ayan, diba? So, dito. So, gawin natin sa kanila para patay na siya. So, ayan. Diba, guys? Napakasimple lang. Ito yung gagawin nyo sa mukha nyo. Instant facelift na siya. So, saan tayo, guys? Magkano lang to. O, diba? Hindi kayo magsisisi nito talaga, guys. Promise. I-recommend ko talaga sa inyo. Grabe. Ayan, lalo pag nagkakain tayo, guys. Kailangan talaga natin to. Hindi natin kailangan ng moisturizer. Ibabrush natin sa ating mukha. So, ayan na. Tingnan naman, maganda siya ngayon, guys. Nakaka-face na talaga siya, grabe. Ayan, nabudol ko pero hindi talaga ako nagsisisi nito, guys, promise. So, kung makasali guys, kung gusto nyo i-try, ayan, please click tayo yung kasi, okay?